Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ko ninyo nga ngayon asab kog katahuran karong mga oras. Magandang gabi sa iyo, Col. Magandang gabi din sa iyo, auntie. Sana okay ba sa alright ang ating kagabi no? Siyempre, gusto kong munang kumustahin si Uncle ngayon, no? Kumusta naman ang inyong lagay, Col, ngayon? Ang imong lagay nga gabitay? At siyempre, sana hindi ka naipit sa traffic. Well, isa ka ba sa mga dumadaan ngayon sa Rojas Boulevard, Baclaran area, northbound? Sigurado, Col, paslot ang imong kigol. Grabe. Alam mo kung galing mo lang sa may bandang south, no? After ng traffic light, northbound, dyan sa may domestic road ba yan? Kung papunta ka ng norte, no? Dadaan ka ng Baclaran area. 1 oras, paslot imong kigol. Grabe. Sa ganitong oras, no, mga kabisyo, no? Hanggang ngayon. At eto pa, yung mga truck pa dyan. Uy, shout out pa na sa mga truck driver dyan ngayon. At sobrang haba. Hindi namimigay ng daan sa mga kakaliwa o kakanan. Saging lusion yung kigol niya ron. Sige lang, mga kabisyo, no? Ang pagkakalam ko kasi ngayon lang to, no? Kasi sabi naman ni Diego Bandido kanina na naipit din siya na late din siya, pati yung kasamahan din nating si Rakitera. Kaya advice ko lang, no, sa mga taxi driver, grab driver, okay naman kung sino dyan, kung iwasan nyo yan sa may Baclaran area northbound para hindi mapaslot ang inyong kigol. At syempre mga kabisyo, no, sa gabing ito, naisip kong magandang pag-usapan natin. Eto ang kahalagahan ng marunong magluto. Ba't ko kaya naisip itong mga kabisyo, no? Siyempre, kung ikaw naman mga angkol, no? Ikaw, Col, kaya te, no? Kung marunong ka namang magluto, well and good. Hindi ka magugutom. Oo, pero sabihin mo naman sa akin, meron namang Grab food, meron namang Food Panda. Oo nga. Pero kung alam mo lang, no, naalala ko lang dati mga kabisyo nung bata pa tayo, alam natin yan. Alam mo, Col, dante, no? Alam mo yung ginagaya natin ng ating mga magulang. Kung ano ginagawa nila sa kusina, di ba? Naghihiwa sila ng sibuyas, nanghihiwa sila ng bawang, at kung ano-ano pang niluluto nila dyan, no? Nung kabataan natin, ginagawa kong lutuan yung lata ng sardinas. Di ba? Siguro ikaw din, nakasama din doon, no? Nilalagyan ko ng utan, no? Utan. Yung gulay ba? Malunggay yung ginagawa, nilalagay natin. Pag naluto na, iniinom din natin, kinakain din natin. Grabe, no? Kaya nung tayo naging binata, gusto nating maging magaling magluto. So sinasabayan siguro natin yung ating mga magulang habang nagluluto. O kaya ako, natuto ako dun sa aking aming kasambahay. Sabi nga ni Kiko Tanggero, lutuan nga nung bata. Kasama nung bahay-bahayan yan. O, di ba? Totoo yan. Pag sinasabi mong nagluluto-luto kayo, nagluluto-lutuan, kasama yung bahay-bahayan yan. Ay, tapos sasabihin mo, gabi na. Gabi na kunyari, matutulog na tayo. Ako yung papa, ikaw yung mama. Pambihira naman yun, no? Ewan ko lang yung mga kabataan ngayon kung napagdaanan niyo ba yan? Sige nga. Subukan nyo, di ba? Malusian, muskigols yung mga ginikanan. Di ba? Oo. Siguro dahil dyan mga kabisyo, no?
na yung kabataan natin naging makulay, nagluluto-luto tayo, meron yung gamit natin. Ako nga nagpabili, ito ha, real talk no. Nagpabili nga ako ng lutuan na gawa sa palayok. Gawa sa ano, yung palayok ba, yung gawa sa clay. Yung palayok na sinasabi nyo ano. Meron doon luto-lutuan sa probinsya no. Maliliit siya. Pwede mo siyang lutuan. Meron siyang sugang ba, ng sugang, yun yung lagayan, yun yung lutuan ng ano, ng gamit mo yung kahoy. Ganon ang makulay ang buhay natin sa probinsya mga kabisyo. Ikaw kulit sa mga anti, mga kabataan ngayon, wala yan. Tungkol sa mga talagang creativity ng mga bata noon, wala yan. Kaya eto no, kailangan natin yung malaman no, ang kahalagahan ng marunong magluto. Kung mag-asawa ka, ikaw uncle, mag-asawa ka ng hindi kumakain para okay lang na hindi ka magluluto, 'di ba? So, ang pag-alam kung paano magluto mga kabisyo, isang mahalagang kasanayan na nag-aalok ng maraming benepisyo 'yan, no? Kapwa para sa mga individual at kanilang mga komunidad. Marunong 'yan, no? At syempre, mamaya ang ilang pangunahing dahilan kung bakit mahalaga ang pag-alam kung paano magluto. Simpleng bagay lang 'yan, ha? Kahit nga, eto, I'm very proud of my son. Ang anak kong lalaki. Kung hindi lang siguro nagbago yung oras ng aking board work, yung pag-ere ko dito, siguro hindi yun matututong magluto. Siyempre ako, hands-on ako eh. Gusto kong nandyan sila, ako yung magluluto para sa kanila. Yung mga pina na klaseng pagluluto mga kabisyo. Alam mo yung pina, ha? Kay ba baka anak ko unsa ng pina? Ang tawag ang pina na luto ay pinasagad. Ang ibig kong sabihin, yung try and try lang. Oo, until you die. Kung baga, basta medyo matamis-tamis. Uy, pag tinikman mo, medyo pwede na siguro to. Ayan, pag nagustuhan ng anak mo, ibig sabihin, pwede na. Ayun. So, nung nagbago yung oras ng aking board work, ayan, walang ibang magawa sila kundi kailangang matutong magluto. Ayan, mga simpleng mga bagay, yung maggisa lang, ano, yung sibuyas, bawang, sibuyas, ahos, at saka yung mga, basta mga simpleng mga bagay-bagay lang. Ganun lang yun. May mga luya. Pag nakuha mo na yun, yan, basic na yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Dali na kayo na, lutuo na mga kigol. Ayan, at saka mamaya ha, pag-usapan natin ang kahalagahan ha. So dito lang po tayo hanggang 12 midnight. Medyo hindi pa ako nag-get over sa traffic eh. Ay nako, paslot akong kigol. Okay, for the meantime no, music muna tayo no. Huwag niyo po akong iwanan till 12 midnight pa rin tayo. Ako po si Totoy Bato, dinilang sa 90.7 Love Radio. Kaming gabi.